Tiya alungan, adi-tadi kang ginawa, isabapong niya, gayon ta sasakata ng magari sa densa. Tol, maglalakad muna kami, baka gusto mong sumama. Sige lang tol, kayo na lang muna. Pagod ako eh. Sige, ikaw bahala, tol. Tol, nahulog yung pitaka mo. Yan mo na, parang siya. Nahulog ako sa kanya. Kaso binaliwala niya ako. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysayang pagmamahal. Bro, dito ka nga. Bakit ang layo mo? Oo nga, ang layo mo, dito ka. Alam niyo ba kung bakit ako nagpakalayo-layo? Bakit? Bakit? Kasi sobrang sakit kung paano niya ako binasura. Nalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Ang init dito. Tol, tuloy ba tayo bukas? Kayo, Tanong natin sa kanya, halika nga dito, tol. Tol, Ano ba yun, tol? Meron ka bang magandang puntahan? Meron, tol. Saan? Sa lugar na kung saan kami nagsimula. Pero doon niya ako mismo iniwan. Kung aking sasabihin ang laman ng damdamin, pinipilit mang pigil. Bro, ba't parang nag-iisa ka dyan? ha? Di mo ba alam? Hindi, ano yun? Matagal na akong nag-iisa. Kinalimutan kahit nahihirapan para sa sariling Ay tol, saan kayo magdidit ng jowa mo sa Valentine's? Ewan ko, tol. Pinag-iisipan ko pa eh. Okay. Ikaw, tol, may kadit ka sa Valentine's? wala eh. Bakit? Kasi yung dapat nakadit ko sa Valentine's, may kadit ng iba eh. ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Uy, mga tol. Ay tol, Gabi Bakit? na. Wala na ba kayong balak umuwi? ay oo nga no. Anong oras na? Tol, di ka ba uwi? Anong oras na oh? Wala na akong balak umuwi. Bakit? Siya ba? May balak siyang umuwi? Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kakaisip sa isang magandang larawan. Tol! Hey tol! Bakit? Saan kayo? Hindi ka ba sasama sa Valentine's? Saan? Magna-night swimming kami, kasama ko yung mga tropa at mga jowa. Sige lang tol, kayo na lang muna. Bakit? Sana all may jowa. Nukulayan ang isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, Gulat ka no? Mas nagulat ako nung nalaman kong mayroon na siyang iba. ingatan mo siya. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. So what's up mga ka-idol ko to, Millennium Yapasad so video mo napakalupit yun. Pero kataya, shout namin so shout out. O total, kaya na lang akong dyan. Shoutout nga pala kay Princess Malangas. At shoutout din po kay Jennifer Esguera. At shoutout din po kay JR Mindaya. At shoutout din kay Kamar Ali. Kay Kamar Ali, shout out ka tol. Ate so YouTube yan, pakisubscribe mo sa YouTube yan ate ya. At may ano pa ako tol, shoutout tol. Shoutout kay Raisalik M. Haji Munib. At saka shoutout din kay Princess Aslia Sarip Ampuan. Shoutout din kay Chinita. Shoutout din kay Suhaima Abinal. At shoutout din sa habibi ko. I love you. Pakisubscribe sa YouTube eh. Hugot Maranaw. Thank you mga ka-idol. So, sa buta man nag-video.